Naisip ko at sinabi ko sa sarili ko na kapag naka 1,000 subscribers at 4,000 watch hours ako sa isang buwan, ay magba-vlog ako about YouTube para ma-share ko din yung mga experience ko at makapagbigay ako ng tips para mas mabilis mong ma-achieve ang requirements ni YouTube at makapag-apply ka na sa YouTube Partner Program at para ma-monetize na ang iyong YouTube channel. Kaya kung ikaw ay interested, please keep on watching. Hello guys! Welcome sa ating channel at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please click mo na po yung subscribe button and bell notification button para updated ka sa mga next videos na i-upload ko. Thank you! Hello kabayan! Kamusta? It's me again, Mrs. D. And this video ay dedicated sa ating kapwa small YouTuber, lalong-lalo na sa ating mga kabatchmates noong high school. So sa mga vlogger ng Aloysians or ng batch 14, hello po sa inyo. This video is for you. At bago tayo mag-start ay shout out muna tayo kay Miss J. Fuentes. Hello kabayan! Thank you so much for watching my videos at thank you so much for your support. So bago ako mag-start ay disclaimer po muna tayo. So ako po ay hindi expert dito pagdating sa pag-vlog dahil ako po ay small YouTuber lang din po. At gusto ko lang i-share yung mga experiences ko at makapagbigay ako ng tips kung paano mapabilis din yung iyong pag-achieve ng requirements ni YouTube para makapag-apply ka na sa YouTube Partner Program at ma-monetize na ang iyong channel. So tara, para sa mga small YouTuber na nahihirapan at nawawala na ng pag-asa na ma-achieve nila yung requirement ni YouTube, ang gusto ko lang pong sabihin sa inyo ay huwag kang huminto, huwag kang tumigil, huwag kang mawala ng pag-asa as long as masaya ka sa ginagawa mo, as long as gusto mo yung mag-vlog, as long as gusto mo yung ginagawa mo na mag-vlog ka, ay ituloy mo, huwag kang huminto kasi pag huminto ka ay talo ka na. Gusto kong sabihin sa inyo na pangalawang channel ko na po ito. Yung first channel ko ay this year lang din siya na monetize. Pero sa kasawiang palad, na-disappoint ako, nalungkot ako, nawala yung old channel ko. Meron na siyang 4,500 subscribers at everyday ay halos ay nakaka-80 additional subscriber ako sa isang araw. Pero bigla po siyang nawala. So ikikwento ko na lang po sa inyo sa next topic. Na-discourage, nalungkot talaga ako dahil nga pinaghirapan ko yung channel na yon. Pero naisip ko na gumawa ng bagong channel. So kung sumuko na agad ako doon at hindi ako gumawa ng second channel ay hindi nyo ako mapapanood dito at hindi na ulit mamomonetize itong channel na to. Kaya gusto kong sabihin sa inyo na tuloy-tuloy lang as long as masaya ka sa ginagawa mo, as long as gusto mo talaga yung ginagawa mo, as long as gusto mo talagang mag-vlog ay tuloy mo lang at gawin mo tong mga tips na sasabihin ko sa'yo. Dumaan din ako sa pakikipagpalitan ng sub, yung sub to sub na tinatawag or yung magpapalitan kayo ng sub. So halimbawa magsasub siya sa'yo, tapos ikaw magsasub sa kanya, tapos manonood ka ng video niya, tapos siya manonood ng video mo. So ginawa ko din yon. Pero hindi po yun yung tips na sasabihin ko sa inyo kasi simula nung itinigil ko yung pakipag-sub to sub at pagsali do sa mga paangat program ay naging mas nag-grow yung channel ko. So hindi po ako against doon sa pakipag-sub to sub at saka pa sa paangat program pero hindi ko po yun nire-recommend. Kung gusto niyo pong mag-grow yung channel nyo ay hindi ko po siya nire-recommend dahil hindi mo makukuha doon yung iyong target audience, hindi mo makukuha doon yung talagang magsusupport sa mga video mo, yung talagang manonood ng videos mo. So doon sa pakipag-sub to sub, magpapalitan lang kayo tapos hindi na siya magkakaroon ng interest na manood sa iyong mga videos dahil nga ang intention lang is makipagpalitan ng sub at saka ng watch hours. So hindi ko po talaga yon recommended. So ang tip number 1 ko po para mas mabilis mong ma-achieve yung 1,000 subscribers at 4,000 watch hours ay first, mag-upload ka ng mga videos na may value, yung may tutulong sa mga viewers, pwedeng masolve yung kanilang problem about sa mga videos na gagawin mo. So kung may value yan, papanoorin nila yan. Like for example, tutorials or kung hindi man tutorials, entertainment or mapapasaya mo yung mga viewers mo. So nagbibigay ka ng value sa mga viewers. So yung pangalawa namang tips ay magawa ka or mag-customize ka ng mga thumbnails ng iyong mga videos.
So, dapat yung thumbnail mo ay clickable or eye-catchy. So, pag kita pa lang nila ng thumbnail mo ay mapapaklik na sila sa video mo. So, ayun, ang ginagamit ko pong paggawa ng thumbnail ay Canva or yung banner maker. So, mayroong application dyan. Search nyo lang po sa Google Play Store or sa inyong App Store. So, doon may mga templates na rin na naka-ready na i-edit mo na lang para makapagawa ka ng iyong YouTube thumbnail. So, yung pangatlong tip ko ay lagyan mo ng title, yung searchable title. So, kailangan yung mga keywords, yung best keywords na related sa iyong video na ginawa or in-upload ay dapat nakaloob doon or nakalagay doon sa iyong title. And doon sa iyong description box, lagyan mo din yan ng mga related keywords related sa iyong video. So, lagyan mo din ng tags. Yung mga keywords na related sa iyong video, ilagay mo dyan sa tags. And yung pang-apat na tip ko ay gawa ka ng video na searchable or yung sinesearch ng mga viewers or yung hinahanap ng mga viewers. For example is yung mga ginagawa kong video about GCash. So, as long as nandyan si GCash, merong mga kababayan tayo na mag-search or maghahanap ng videos about GCash, kung paano mag-open ng GCash, kung paano padala, paano mag-claim ng pera, ganon. So, kahit lumipas yung weeks, months, and years, as long as nandyan si GCash, ay meron at merong magsisearch ng iyong YouTube videos at possible na mapanood nila yung videos mo. So, yung panglimang tip ko naman is, i-share mo yung video mo. So, sumali ka sa mga groups, sa FB groups. Salihan mo yung mga FB groups na related sa video mo. So, kung alam mo naman na may value yung iyong video, ay pwede mo siyang i-share sa mga groups na related dun sa video mo at makakakita ka dyan ng mga target audience mo na pwede at possible na i-click nila or mapanood nila yung videos mo. Kasi, lalo na kung alam mo nga na may value kung may value na makukuha yung mga viewers sa ginawa mong video, at i-share mo siya sa tamang target audience na dahil nga related yung iyong video sa groups na sinalihan mo, ay i-share mo lang ng i-share para mas maraming makakita ng iyong videos at mas maraming possible na manood ng iyong video. Yung pang-anim na tip para mas mapabilis mong ma-achieve yung requirements ng YouTube ay upload more videos. So, kung kaya mo na mag-upload ng video every day, every twice a week, ay mag-upload ka lang ng mag-upload as long as quality or may value yung iyong video. Alam mong may matutulungan yung video mo, ay mag-upload ka consistent para mas maraming chance na may makapanood ng videos mo at sa ganun ay madadagdagan at possible na madagdagan yung iyong viewers at yung iyong subscribers. So yung pang 7 kong tip sa inyo ay i-check nyo yung iyong YouTube Analytics. So kung may mga videos na kayong na-upload, i-check nyo doon kung ano yung mga videos, yung top 3 na videos na mas maraming views. So doon sa top 3 na videos na yon, dyan kayo mag-check ng topic. So, yung related topic doon sa top 3 videos, yun yung mga gawin mong videos para mas makarelate yung mga viewers or mga subscribers mo. So, pwede mo yung makita dyan sa iyong YouTube Analytics. Meron dyang top 10 top videos. Pero ang piliin mo muna na topic ay doon sa top 3. Dyan ka muna mag-focus at gawan mo ng mga more videos related dyan sa topic na yan. At ayun yung mga tips na nakatulong sa akin para mag-grow yung channel ko. So, hindi pa ganun kalaki yung channel ko, pero alam ko na as long as magbigay tayo ng value sa mga viewers natin, ay unti-unti ding mag-grow yung channel natin. So, kung gusto nating mag-grow yung channel natin, ay magbigay tayo ng value sa mga viewers natin. So, yun lang po. Sana ay nakatulong ang video na ito. At sana ay soonest, ma-achieve mo na rin yung requirement ni YouTube na 1,000 subscribers at 4,000 watch hours. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay please click mo na po yung subscribe button and bell notification button para updated ka sa mga next videos na i-upload ko. So hanggang sa next video, bye-bye!